Ito po ang mga kailangan natin sa lechon paksiw, bawang, sibuyas, onion. Ganitong hiwa lang po. Yan, ganyan. And then, paminta, dahon ng laurel, sugar or asukal, toyo, soy sauce, vinegar, suka, lechon baboy, leftover po yan. Mantika, oil, at itong lechon sauce. Time to cook! Ayan po, paiinitin lang po natin yung kawali bago natin ilagay yung mantika. Yung sauce nga po pala, pwede po kayong bumili ng Mang Tomas or Mamasita na sauce. Pwede po yun. Ngayon, ilalagay ko na ang mantika. Yan. Masyado pong maliit yung butas noon, kaya mukha pong marami ako nilalagay na mantika, pero konti lang po. Kasi konti lang po yan. Yan. And then, paiinitin lang po natin itong mantika bago natin ilagay yung sibuyas. Ngayon, mainit na. Ilalagay ko na po ang sibuyas or onion. Yan, haluin ko lang po hanggang maluto ang sibuyas. Okay. Okay na ba? At ngayon, ilalagay na natin ang bawang o garlic. Yan, haluin nyo lang po hanggang maluto ang bawang at sibuyas. Ngayon, ilalagay na natin ang lechon baboy. Leftover po ang aking lechon baboy. Yan, halu-haluin lang natin. Yan, yan, okay na po yung medyo lumabas-labas yung mantika ng baboy. Mas masarap po kasi siya as in. At ngayon nilalagay natin itong paminta. Yung paminta po hindi po durog o hindi po buo. Yung tama lang po ang paminta na nilagay ko. At next, itong ating dahon ng laurel. Ang ilalagay ko po ay 2 peraso. Pampalasa po ito. Ngayon, ilalagay ko naman ang tubig. Tubig po na ilalagay ko ay 2. Pero yung isa hindi masyadong puno. Kaya 2. Yan, isang baso muna. At ito po yung pangalawa. Pangalawa, hindi po masyadong puno. Yan. Yan, haluhaluin po muna natin ng konti. At tatakpan ko po muna siya ng 5 minutes bago natin ilagay yung susunod na ingredients. Yan po, 5 minutes na po siya.
At ngayon nilalagay ko ang suka. Pag nilagay nyo po yung suka, huwag nyo pong tatakpan para po lumabas po yung asim niya. At huwag nyo rin pong hahaluin masyado. Or hahaluin. Yan. Anuin po muna natin yung asim para mawala bago ilagay ang toyo. At ngayon, yan, naluwaluin po na natin. At ilalagay ko lang ang toyo. Laluin at ngayon, tatakpan ko lang po muna siya. Yan, medyo okay na siya. At ilalagay na natin tong lechon sauce. Pwede po kayong gumamit ng mamasita, mga tomas na sauce, yon. Yan, hindi ko po masyadong inubos yung isang bote. At ngayon lalagay ko yung sugar. Yung sugar po, depende po sa inyo kung gaano katamis ang ilalagay nyo. Pwede konti, pwede pong marami. Ako po kasi gusto ko yung medyo matamis. At ngayon, tatakpan ko muna ng 20 minutes. Yan, naka 20 minutes na po ako. At luto na po ang aking lechon paksiw. So, pwede na po siyang kainin. Tcharan! Yan na po ang aking lechon paksiw. Madali lang po siyang lutuin. Hindi po siya mahirap. At masarap po siya. Super. Paborito ko po ito. Hanggang dito na lang po. Thanks for watching and I hope you like this video. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Bye-bye guys!